daan sa It's Showtime, may pinapahagingan. Itong si Vice Ganda, biglang naalala, Pastor Pinaringgan. Kesyo mayabang daw si Pastor Kibuloy, dahil pinay-stop daw niya ang lindol. Kaya hinamon niya, napay-stop din niya ang traffic sa EDSA, pati na ang probinsyano. Sabay tawanan, pati madlang people biglang naghiyawan. Mayabang daw kasi si Pastor Kibuloy, sagot naman ni Pastor sa kanyang TV show. Ba't daw pa i-stop ang traffic kung naka-stop na nga ito? Oo nga naman. Tungkol naman sa ang probinsyano, kailan ihihinto? Mukhang nagpahiwatig si Pastor Kibuloy ng kanyang pagiging psychic. 2 months daw or 3 months, ano daw ang gusto? Ang tanong niya kay Vice Ganda. Mukhang alam ni Pastor na nanganganib na ang ABS-CBN, mag-e-expire na ang prangkisa. Mukhang malabong mairenyo ito sa susunod na taon. Si Tatay Digong kasi ang kanilang pinikon. Mukhang tama na naman ang kaniyang prediksyon. Amoy panalo sa salpukan itong si Pastor Kibuloy. Punta kita ng EDSA, stop free traffic. Dito lang yung stop ko. Sinabi mo pahintuin yung traffic. Paano mo pahintuin na? Hinahamon kita kay Bonnie, pahinto mo nga ako siya. Kailan mo gusto mo pa stop? Ano kaya ang susunod na kabanata sa alitang Kibuloy at Vice Ganda? Ating aabangan dito sa social media. Mukhang ang netizen pagpipiestahan sila. The more they fight against each other, the more hits and views that we get. Ano kaya ang susunod na kabanata sa alitang Kibuloy at Vice Ganda? Ating aabangan dito sa social media. Mukhang ang netizen pagpipiestahan sila. The more they fight against each other, the more hits and views that we get. The more they fight against each other, the more hits and views that we get.